Samantala, patuloy ang pagsasagawa ng mga libreng serbisyong medikal sa Dagupan City bilang isa ito sa pinaprioridad din sa sektor ng lungsod, lalo na para sa kapakanan ng mga bata at matanda. Hinikayat ang mga residente sa lungsod na samantalahin ng mga libreng serbisyong medikal na isinasagawa upang kahit papano ay makatulong na mabawas sa gastusing medikal at matignan na rin ang kalusugan ng pangangatawan. Libre ang mga serbisyo sa City Health Office tulad po ng regular check-up, immunization, animal bite, prenatal, diagnostic services, x-ray, CT scan, ECG, mammogram, ultrasound at 2D echo. Ang bawat libreng serbisyong medikal ay maaring ma-avail sa mga itinakdang schedule. Samantala, nagbahagi rin ng Nutrition Office at CDRMO ukol sa safety tips sa tuwing nakararanas ng sakuna o kalamidad. IFM News. IFM News. IFM News.